Lumantad po ang totoong pagkakilanlan kay Alice Guo. At sino ang mastermind? Is she working with Chinese triads? With the Chinese government? At kung ginamit mo pa ang peking pagkapilipino mo, sinisingil ng sambayanan si Mayor Guo. Uh, to which you answered in the affirmative in the last hearing na nasa Pilipinas pa si Mayor Alice Guo siya po ba sa araw na ito ay nasa Pilipinas pa? Or As we speak. Kung sakali umalis na ba siya? Uh, good morning, Senators. Uh, I'm Attorney Homer Arellano po from the Bureau of Immigration. And based po din sa latest check namin sa records ng Bureau of Immigration, uh, wala pa pong record of departure si Mayor Alice Go. Kailan po yung latest check na iyon? Uh, kahapon lang po, chinek po namin. Tsaka naka-alert na po yung mga airport natin, tsaka mga subport uh, regarding her. So, kung magpapakita po siya, then uh, we will, uh, we will, we will know po kung ano. Perhaps attorney, uh, during this hearing, para kumpletong masagot yung uh, tanong ng Senate President bro tempat at ng buong komite, pwede nyo i-check ngayong araw kung as far as the Bureau knows, nasa Pilipinas pa si Mayor Guo. Uh, yes po, i-check po namin ngayon, then we'll update po kagad ma'am. The chair rules to uh, cite in contempt Um, Alice Guo or Guo Hua Ping, uh, and to for her to issue uh, the warrant of arrest as moved by the Senate President pro tempore. The chair also rules to cite in contempt Nancy Gamo and Dennis Kunanan. Additionally, the chair uh, rules on the motion of Senator Sherwin to cite in contempt Wen Yi Lin. Siemen Leal Guo, Jiang Jun Guo, I hope I'm pronouncing his name correctly. ang linggo po, lumantad po ang totoong pagkakilanlan kay Alice Guo. Salamat sa NBI. Wala na pong duda ng ating kaisipan na siya si Guo Hua Ping, ang isang Chinese citizen na pumunta sa Pilipinas ng murang gulang. I know that the Office of the Solicitor General has filed a petition for cancellation of Mayor Guo's Certificate of Live Birth sa RTC ng Tarlac noong nakaraang Biyernes. Alam ko na hinahanda na din nila ang petition for quo na magpapatanggal sa kanya sa kanyang puesto bilang mayor. Sana maging malinaw ang mensaheng ito. Ang Filipino citizenship ay hindi parang candy na ipinamimigay. Filipino citizenship is not for sale. At kung ginamit mo pa ang pekeng pagka-Pilipino mo para tumakbo sa anumang pwesto. Kung ginamit mo ito para tumulong magpalaganap ng krimen, gaya ng money laundering, human trafficking o magtrabaho kontra sa pambansang seguridad dekada man ang lumipas, dadating ang araw ng pagtutuos. You took advantage of our brittle regulatory system. Our system may be brittle, but it is not broken. Sisingilin ka. Sinisingil ng sambayanan si Mayor Guo. There are many questions yet unanswered. Sino si Miss Alice Lial Guo tubong tarlac na pinanganak sa parehong araw ng kapanganakan ni Mayor Alice Leal Guo. Nasaan na siya? Anong dahilan? Bakit pinuslit si Guo Hoa Ping dito? At sino ang mastermind? Yung kanyang tatay nga kaya na ayon sa pananaliksik ay di involved sa United Front activities ng Communist Party of China? Saan siya humugot ng lakas ng loob na tumakbong mayor? O ito na ba ang plano mula sa simula? Is she working with Chinese triads? With the Chinese government? Or both? Sabi nila, hindi daw pwede both. Pero ito nga, nakita natin sa isang article sa Washington Post. The Communist Party of China has a history of using criminal syndicate families when it suits them. But the question we want to answer here today, and perhaps the question we are capable of answering, who are enabling her and these pogos? Are there protectors Within our government, bakit tayo umabot sa ganito? Nakadismaya dahil uh, pang-apat na hearing na natin to at uh, inibitahan natin itong mga mahalagang resource persons para mabigyan sila ng pagkakataon, magpaliwanag, ibigay yung kanilang opinion, ibigay yung kanilang side. At uh, yung ibang mga personalidad dito, nag-issue na tayo ng supina pero parang Uh, walang respeto na ibinibigay sa institusyon at sa Senado. Uh, para sa akin, yung pagbabalewala nila ng supina, parang pagbabalewala at pagwawalang uh, respeto sa ating institusyon at sa proseso na ginagawa natin para makahanap ng katotohanan. Uh, itong paghindi hindi nila pagdaluho dito ay kawalan huyan para sa kanila dahil mawawalan sila ng oportunidad na magpaliwanag at para sa akin, sinialis po ito na meron silang alam na ayaw nilang isiwalat o ayaw nilang ipaalam sa atin at meron silang tinatago. Uh, yung pag uh, hindi nila pagpunta ho dito, para sa akin, is a sign of guilt. Oh, dahil ito ay pang-apat na hearing na ho natin at ilang beses na rin ho natin na nasabi sa komite kung sino-sino itong mga personalidad. Ah uh, bibigyan ko kayo ng halimbawa kung, kung gaano kahalaga po itong mga personalidad. For example po, inimbitahan nun natin yung mga incorporators at board of members ng Lucky South 99 na ito po yung na-raid noong 2022 at ngayon meron na namang problema. Uh, inibitahan rin nun natin yung may-ari ng lupa, yung Worldwind Corporation, kung saan doon natuklasan po yung pinaka isa sa pinaka at sa pinaka violenteng pogo hub sa Pilipinas no at uh, wala rin pumunta sa kanila Nagisuhu nag-issue tayo ng uh, supina para kay Go Huaping para ipagpatuloy yung ating uh, pagtatanong at higit sa lahat malaman kung sino po yung mga nasa likod nitong pogo hub sa Bamban uh, pero pangalawang uh, uh, pagtanggi o pangalawang beses siya nang hindi pumunta ho dito. Uh, ngayon na uh, kahit may supina uh, binaliwalya pa rin niya yung supina na in ng committee. May isa pang personalidad na mahalaga ho, yung si uh, Ginang Nancy Gamo, no? Na lumabas po sa maraming papeles, sa papeles ng mga go-related companies, sa papeles nung dalawang um, Pogo Hub yung uh Zhou at Hong Sheng uh, pero nagpadala siya ng letter at uh, hindi rin siya makakapunta uh, dahil raw eh pinagbabawalan siya ng doktor niya pero uh, Madam Chairman nakita ko yung kanyang interview eh hindi lang isang beses o so, apat na beses yung kanyang interview at uh, lumalabas ho siya para magbigay ho ng mga interviews no so uh, hindi po katanggap-tanggap ko para sa atin na nagbibigay ka ng interview sa media pero yung formal na hearing, yung formal na pagdinig, hindi ka pupunta ho dito. At may supina na rin ho na issue. Madam Chair, um tayo po ngayon ay hawak po natin yung letter of explanation ni Mayor Alice. At um, po niya yung dahilan na he's, she's not mentally fit. Madam Chair. Ang um, sa akin lang nakakahiya naman po dun sa mga tunay na may men mental health condition. Um, I would just like to reiterate, Madam Chair, na seryosong usapin ang mental health. At hindi po ito dapat ginagamit na dahilan para magsinungaling. yun lang po, Madam Chair. Madam Chair, Maraming salamat, uh, Sen uh, Nancy. Yes, uh, Senate uh, President Pro Tempore. Th you thank you, Madam far. Chair. May I know if uh, the legal counsel or Lawyer of, uh, the uh, lawyer of Mayor Alice Go is uh, present here. Comsec is the lawyer of Mayor Alice go. present at the hearing. It would appear, uh, Sen Goy, uh, Senate President Pro Temp, that uh, the lawyer of Mayor uh, Alice Go is not at the hearing. Alright, may I know if she, if uh, Mayor Alice Go is still in the country? may we inquire from the BID if uh, she's still here in the country. Could we please hear from the BI? We'd, uh, the committee would like to repeat the question. Ah. Salamat, attorney. And later po, pag-administer ng oath ng ComSec, pakisama na po kayo. Ano po? Opa. Salamat Opa. po. So, yun po yung status uh, Thank uh, you, Madam Chair. Madam GD. Chair, uh, I am, I just read the letter of explanation uh, from uh, Mayor Alice Go. And the uh, In the second paragraph, uh, I have already sought professional help, but the medical professionals that I have consulted refused to issue a medical certificate stating my condition for fear that they may also experience the humiliation and ridicule that I am going through. Madam Chair, I suggest that uh, she be attended by a government. Uh, Uh, by a government doctor para siguro malaman natin ang buong katotohanan. And uh, I think this letter of explanation is totally unacceptable. Therefore, I would like to move that we issue a warrant of arrest against uh, Mayor Go for her to attend the next hearing. Kung meron man. I move. I so move, Madam Chair. Maraming salamat, uh, Sen Jingoy. Um, Uh, before the chair rules on the motions regarding contempt and uh, issuance of a warrant of arrest and for that the chair thanks the senate president pro tempore dahil sinabi na rin po uh, ng SP na uh, before this hearing no in public sa media na he is prepared to sign uh, the arrest warrant uh bago noon, the, uh, before ruling on the motions for contempt and the motion for additional subpoenas uh, the chair concurs with Senators Nancy and Jinggoy uh, regarding their um, estimation of the uh, letter of Alice Guo. Uh, the committee is in receipt of that letter of Alice Guo, seeking to explain her absence again today. Wala po itong kalakip na anumang medical certificate. So the chair also uh, welcomes the uh, offer of the Senate President pro tempore. Binanggit na rin ni uh, SP. that uh, the senate could arrange for uh, a government doctor to attend to her or kahit yung sariling, uh, senate clinic uh, natin dito and also the chair recalls that in a previous also big investigation there was a resource person there uh, who actually cited uh, mental health concerns but she still testified despite her mental health issues, ascertained by a medical doctor. So, samantala, ito pong kay Alice ko, walang talakip na anumang medical certificate ang kanyang uh, letter. And while with Senator Nancy, we definitely recognize the importance of mental health, we also really do not want to set a precedent in which mental health is invoked to skirt the obligation to appear before a Senate committee. And with Uh, the Senate President pro tempore and Senator Nancy, we find her claims in the letter devoid of credibility. Uh, therefore, uh, before I uh, the chair acts on the motions regarding uh, contempt or warrant of arrest and additional subpoena, uh, the chair would just like to make of record that we are in receipt of um, uh, a letter uh, from the attorneys at law of uh, Mr. Marlon Marion, Ryan Chua, Edwin Ang and Julian Linsangan the 3rd um, saying that they received the email uh, inviting them to appear here but they are respectfully informing the senate that they have a conflict of schedule as they are also scheduled to file criminal and civil, civil cases on said date Rest assured that the cooperation of Mr. Chua Ang and Lin Sangan will be ready and available at the next scheduled hearing of the Senate. The chair will show the copy of this uh, letter uh, to Sen Sherwin because these three invited persons are subject of uh, a motion, uh, one of the motions for subpoena uh, of the good senator. So at this point, uh, the chair rules to. Uh, Oo nga. So, Madam Chairman, uulitin ko po yung aking uh, uh, motion in the past, noong last hearing. At ngayon, I will uh, move to issue a supina uh, dito po sa mga incorporators at board members ng Lucky South 99 Outsourcing Incorporated. Namely, ho si Ronelyn Baterna, si Michael Michael Mascarenas, Stephanie Mascarenas, Rodrigo Banda, at Mr. Jing Gu. Itong Mascarenas family ho, interlocking directors ho to, na present siya sa Lucky South 99 at present rin siya sa World Wind Corporation. So in other words, lumalabas parang iisa lang itong kumpanyang ito. Pero dahil hindi nga ho sila pumupunta ho dito, hindi natin malalaman yung katotohanan. Uh, again, I will move also for uh, the issuance of a subpoena to the board members of Lucky South 99 ay uh, ito po yung present na mga board members and officers. Si Mr. Julian Linsangan, who's the president and chairperson. Ito po sana yung pinakamahalagang personalidad. Eh. Para diretso natin tanungin siya kung bakit sa kanyang pasilidad nangyayari itong mga, itong mga krimen at uh, itong mga torture na nangyayari. Si Mr. Edwin Ang, si Mr. Myron Chua. Uh, again, to issue a... Uh, to issue a subpoena to the incorporators, board members of Lucky South 99 Outsourcing, who are also incorporators of Whirlwind Corporation. Ito yung in interlocking. Si uh, Ms. Josefina Mascarenas, Mr. Xiang Tan, si Mr. Daniel Salcedo. Ito po yung presidente ng Whirlwind Corporation na kasalukuyan po. Um, maganda rin ho, sana marinig sa kanya kung bakit sa kaniyang 10-hectare property na nangyayari itong mga torture at human trafficking. Uh, si Mr. Duaren Wu, uh, applicant po sa mga PagCorp. Itong um, uh, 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 si Mr. Duar, uh, Duaren Wu, uh, yung kanyang pangalan lumalabas to sa marami ring mga papeles uh, related to uh, Worldwind Corporation. Si Ms. Chona Alejandre, who's also a board member of Worldwind Corporation. And then um, I will move to cite in contempt those individuals, Madam Chair, who we issued a uh, subpoena to. Uh, see, si Ms. Wen Yi Mr. simon Liel Go, see, si Go Huaping, aka Alice Go, uh, Mr. Jan Jong Go, Ms. Sheila Yel Go, and Ms. Wesley Go. Uh, nung huling pagdinig ho natin, nag-issue na ho tayo nung supina. Uh, para sa akin ho, hindi katanggap-tanggap po yung dahilan ni Ms. Uh, dahil um, siya po ang nasa gitna nitong pangyayari sa Bamban. Eh. Siya po ang may alam kung ano po nangyari. Lahat po ng application, andun po yung pangalan niya. Siya po yung nagbukas ng pinto para makapasok po itong Pogo Hub. At marami pa tayong katanungan kung sino ba talaga ang nasa likod at sino yung mga kasama niya dito sa Pogo Hub na ito. At uh, uh, I will also move to site in contempt, Ms. Nancy Jimenez Gamo, uh, the accountant that incorporated the Goho-related family, uh, Go related family businesses and also the two Pogo Hubs. Um, may mga personalidad dito na nag-issue ho tayo ng supina pero based on the concept, mga dummies or non-existent. Pero uulitin ko na rin po, no? just in case na lumabas ho sila. Or also to cite in contempt, Ms. J. Milen Cruz, Mr. Roderick Pujante, at Mr. Juan Miguel Alpas. Uh, there's also another personality na crucial ho dito sa ating investigation. Ito po si Catherine Cassandra Ong na nag-issue na rin ho tayo ng supina pero hindi ho, wala ho siya dito. So, so I also move to cite in contempt Ms. Kasan, Catherine Cassandra Ong. Um, nag-issue rin ho tayo ng supina kay Mr. Dennis Kunanan para marinighu uh, marinig ho yung kanyang uh, side at uh, yung kanyang pangalan ay madalas lumalabas sa application sa PAGCOR. Uh, in relation to Lucky South 99. So I move to cite him in contempt as well. Meron po hong dalawang tao ho dito na crucial. Um, ito ho si Mr. Alberto de la Serna at si Mr. Jonathan Mendoza. Um, lang rin, hindi ho mahanap ng ating comsec pero lumalabas rin ho to sa interviews. Na nakita ko ho sa Rappler yung mga pangalan ho nito. So I also moved will move i also move to cite in contempt mr alberto de la serna and jonathan mendoza uh, mga totoong tao huto dahil nakikita ko to sa mga interviews so again madam chair uh, hindi humagiging kompleto yung ating uh, ating hearing uh, and, and investigation kung wala po itong mga personalidad nito specifically those connected to lucky south 99 and to whirlwind corporation as well as si Ms Nancy Gamo at si of course si Wo Huaping and uh po 'yung mga taong nasa likod nito without these personalities so i so move uh, madam chair thank you meron tayong uh, report on the status of the sabinas and also additional invitations na 'yung ibang sinerve na sabina 'yung ilan natanggap but the recipients are uh, not here. They are absent. Meron namang mga in ang komitena sa Pinas which were not served, uh, and mostly because uh, either mal fake yung address or totoo yung address pero wala yung uh, tao doon. So before the chair uh, makes a ruling, Senator Nancy. Ma Madam Chair, just uh, uh... Clarification, Madam Chair. Lahat po ba yung in-announce ni ComSec na guest ay uh, sila po ba yung na nakaupo dito sa lamesa or meron po ba tayong mga bisita na uh, nakaupo ho sa likod? Meron po tayong mga bisita na nakaupo sa likod kasi hindi naman po matakasya. Madam okay. Chair, can we just request if they could just stand up para the committee would know kung nasan itong uh, invited guests natin. Uh, before uh, I, I uh, request our resource persons to um, comply with the request of Senator Nancy, I'd just like to acknowledge the presence of our Senate President Pro Tempore Estrada. Salamat-sen for joining us in this hearing. Um, so could our resource persons request please, all our resource uh, persons were acknowledged to stand up so that you could be properly recognized na kung saan kayo nandon. Madam Chair, baka we can also re quests are o sa baka pwedeng palapit yung kasi may nakikita akong resource person na nandun sa likod baka pwedeng ilipat sila sa harap para just in case na meron tayong tanong sa kanila mas madali silang makakasagot So asaa, paki-facilitate po iyon. Yung additional resource persons per agency, ipalapit sa harap dun sa likod ng mga principal nila. Salamat siya, Nancy. Thank you, Madam Chair. Thank you. Sen Sherwin? Uh, thank you. Thank you, Madam Chairman. uh Madam Chairman nakaka Dismaya at uh Lialgo, Wesley Lealgo and uh, resource persons invited resource persons Cruz, Pohante, Alpas, Ong, de la Serna uh, and Mendoza. So, rule. yes, I, I second the motion, Madam Chair. Thank you, Senator Nancy. The chair has ruled, and with the concurrence of uh, Senator Nancy and uh, hearing no objections, uh, so ruled. Additionally, uh, the chair uh, rules to, on the motion of uh, Senator Sherwin, to subpoena before this committee invited resource persons Baterna, Mascarenas, Banda. Jinguo, I hope I'm pronouncing that correctly as well. Uh, Tan Salcedo, Alejandre, and I need to uh, check my my um, handwriting on this on this last uh, name. So uh, rule, sec, please take note. Madam Chair, if I may. Yes, Senjingwei. This representation uh, wants to be clarified. If uh, uh, the Chair al already ruled that uh, to cite uh, those uh, mentioned by Senator Sherwin in contempt, may I know if it is automatic if we are going to issue a warrant of arrest for those uh, persons, for those uh, resource persons who failed uh, to attend uh, this uh, hearing, Madam Chair? Before I call on the COMSEC, I'd like to acknowledge uh, gratefully the presence of Senators Nancy Binay and Sherwin Gatchalian in today's hearing. Maraming salamat sa inyo mga kasama. Uh, would either of my colleagues like to make an opening statement before I call on the COMSEC? After the COMSEC. After naren? Nina, okay. Thank you all right so comsec please acknowledge the resource persons and report on the status of the sabinas good morning senator isanteveros good morning senator winga Gatchalian and senator nancy binay uh, the committee would like to acknowledge the presence of the following guests and resource persons uh, from the philippine national police they're represented by police colonel locrecio rodriguez junior from the criminal investigation and detention group cidg philippine national police they are represented by police colonel david poklay and police major arvin Hosmilio. from uh, uh, the under secretary nicolas felix lt uh, is as is representing the Interagency Council Against Trafficking. Uh, the Solicitor General is represented by Assistant Solicitor General James Lee Kundangan. The Philippine Amusement and Gaming Corporation is represented by Retired General Raul Villanueva and Attorney Jessa Maris. Fernandez. Komsec Pagcor uh, is represented also this morning by its chairperson, uh, Mr. Alejandro Tenko. Thank yes, you for Senator. your presence, sir. Uh, okay. Later, Senator. Uh, the Anti-Money Laundering Council is represented by Attorney Metro John Manantan by attorney richard chan and mr. jason padilla. Uh, attorney angelito magdela magno uh, is representing the national bureau of investigation as well as with him is regional director jenny abiera. Agent in charge, Rainer Bergado, Special Investigator, Edgardo Kawada, Dr. Alfredo Kahanding, and Ms. Caroline Pitoy. The Philippine Statistics Authority is represented by Attorney Eliazar Ambatali and Mr. Emilio Kerubin Jr., Mr. Patrick Goh. and Miss Jan Marce Babagay. The Department of Foreign Affairs is represented by Director Von Ryan Pagwi. The Department of Agrarian Reform is represented by their Undersecretary Luis Mianda Mianrado Pangulayan. Pang, excuse me, sir. Pangulayan. Uh, the Department of Interior and Local Government. Talk sec, before you continue, uh, I also see here the uh, head of the DAR Legal Affairs Office, USEC, Napoleon Galit. Thank you, sir. Good morning, po. Uh, the, the Secretary of uh, uh, the Department of Foreign Affairs, e, ay, hindi, na The Department of Interior and Local Government is represented by Asec Romeo Benitez. The Philippine Retirement Authority is represented by Attorney Maria Milagros Lezaca. The National Telecommunications Commission is represented by Attorney Andres Castellar Jr. as well as Attorney Regina Anel. Cruz Velasco. The Philippine Board of Investments, the Department of Trade, is represented by Mr. Kenneth Roy Co. The Securities and Exchange Commission is represented by Attorney Philbert Catalino Flores III. With him is Attorney Daniel Luis Macalino, Attorney Erwin Edward P. Mendinueto, Mendi Attorney R.J. Bernal, Miss Margaret Joy Golan, Attorney Pamela Lorraine Ramos, and Attorney Gerardo del Rosario. The United Filipino Against Crime and Corruption is represented by their chairperson, Paira Lucas. The Porak Farmers 106 is represented by mr. manuelo galang and mr. rolando mugalios. the committee sent invitation to the following incorporators and boards of the lucky south 99 outsourcing incorporated, but received no reply. the following are ms. ronelyn baterna, mr. michelle bryce mascarenas, ms. Stephanie Mascarenas, Mr. Rodrigo Banda, and Mr. Jung Gu. Also, the committee reached out to the board of members of the Lucky South 99, but we were not able to reach Mr. Marion Ryan Chua. But we were only, sorry, but we were only able to receive, to reach Mr. Marion Ryan Chua. Uh, the follow, uh, They are Mr. Julian Linsangan III, Mr. Edwin Ang, Mr. Marion Ryan Chua. Uh, the committee also sent invitation to the following incorporators and officials and board members of the Lucky South 99 Outsourcing Incorporated, who are also incorporators of the Whirlwind Corporation but we have received no reply miss josefina mascarenas mr xiang tan mr daniel salcedo junior mr duan ren wu and miss chona alejandro with us also is mayor jaime capil the uh, mayor of the municipality of porac province of pampanga together with engineer glenn Lansangan their municipal engineer. Also with us is Lieutenant General Romeo Haramat Jr., the acting area police commander of the Northern Luzon Philippine National Police. Ms. Andrea Domingo, their Pagcor chairperson was also sent an invitation, but she begged off because of me medical reasons. Uh, we have the uh, excuse letter from her. from her lawyer, but uh, Pagcor is represented by attorney Ronald O. Solis, attorney Felix Eufiglia, and attorney Felix H. Pascual Legal, uh, legal. clarification, no, I'm sorry, comsec. Sorry, they are the legal council, senator. They are the legal council of Ms. former Share Domingo. Domingo. Thank you, comsec. Please continue. Uh, the Philippine Navy is represented by Lieutenant Jessa Mendoza. I'd like to clarify that, uh, Comsec. Uh, Lieutenant Mendoza uh, is here uh, in her personal capacity as an invited resource person. She is a member uh, of the Philippine Navy, pero hindi the rito bilang a uh, resource person para sa Navy. Just for the record, please continue, Comsec. an invitation must also an invitation was also given to Mr. Jack Lopez Uy and Mr. Gerald Cruz but it was not sent due to lack of information of their whereabouts I'm sorry what's the name again Comse? Uh, Mr. Jack Lopez Uy and Mr. Gerald Cruz hindi po makita yung information nila sa ano hindi po namin malaman yung Details ng kanilang whereabouts. These were for service of subpoena or for uh, extension of invitation? Invitation, Senator. Please proceed. Likewise, an invitation was sent to Mr. Walter Wong Long, the provincial warden of Tarlac Provincial Jail. Provincial However, the request was denied due to the absence of a court order allowing Mr. Wong Long to attend the hearing. Comsec, uh, we can dispense with the uh, invitation to Mr. Wong Long because we already heard from the provincial warden in the previous hearing. At uh, Malino naman punga na ipaliwana at tinanggap ng comite, uh, also in recog uh, recognition of the separation of powers. Thank you. Please uh, complete um, the resource persons, Comsec. Uh, the copies of the invitations, Ms. Wen Lin and Mr. Simen Guo. were given to mayor to the mayor's office in Ban Tarlac. but they we received no reply. For such were those uh, invitations or sabinas? No, this the following are the sabinas. Alright, these invitations lang po yun senator. For sabina, the legal counsel of Mayor Guo received the sabina ad testificandum addressed to her but refused to receive the subpoenas addressed to Mr. Dian Song Guo, Sheila Lial Guo, and West Li Lial Guo, saying that they do not represent the family members. So, yung kay, yung kay, yung kay, ano lang po ang nareceive, yung kay Mayor Alice Guo. Also, the subpoena at the testificandum addressed to Ms. Nancy Jimenez-Gamo was received by her liaison officer. As a binat ad testificandum addressed to Ms. Lynn S. Cruz, Mr. Roderick Paul Pujante, and Mr. Juan Miguel Alpas, the incorporators of Sun Juan Technology were not served, because Mr. Cruz, Miss Cruz, is not in the list of residents of the subdivisions, whereas Mr. Pohante is no longer a resident of the indicated address, and lastly, according to the resident of the house adjacent to the address's house, Mr. Alpas is unknown to him. A subpoena ad testificandum is also served addressed to Ms. Catherine Asandra Ong, but was not served because the addressee is not also in the list of residents or tenants in the said subdivision. Uh, the subpoena ad testificandum addressed to Mr. Konanan was received by the receptionist, Ms. Aiza Noble-Franca a uh, subpoena so ad testificandum addressed to mr. alberto rodolfo de la serna and mr. jonathan mendoza were also served due to the lack of, were also not served due to the lack of information of their whereabouts. Uh, from the bir, we have mr. attorney ralbert jantibayan, and from dar, we have Yusek casel celeste. That's all Senator. Uh, thank you comsex So pero uh...